Nadang araw po. Araw-araw, 254 na Pilipino ang namamatay sa heart attack. Isipin nyo lang, everyday yan. Walang tigil yan sa buong taon for the past 5-10 years. Parami pa ng parami. Ngayong lockdown sa Tansya ko, mas marami pa sa 250 ang namamatay bawat araw. Marami tayong nababalitaan, ka bigan, yung magulang, bigla na lang namatay sa heart attack, sa stroke. Bakit? una una hindi makapa-check up sa doktor at walang pera pang check up sa doktor dahil nga uh, sa na lahat nalulugi ngayon. So, ngayon po, tuturo ko sa inyo ano yung sintomas na mukhang heart attack, ano yung sintomas na mukhang hindi heart attack para at least matitipid nyo yung pera nyo. Ito ah. Uh, lalo na sa kababaihan. Ito yung tatlong tridor na sintomas sa heart attack. Tawag dito tridor na sakit kasi biglaan yung eh kadalasan yung first attack nakamamatay in 50%. So ito yung alam natin ang chest pain, pero merong ibang sintomas yung parang hindi ka lang komportable, parang iba lang pakiramdam mo sa dibdib, pwedeng heart attack 'yon. Hirap huminga, hinahabol ang hininga o bigla na lang nagpapawis, nahihilo, parang matutumba. Ito yung tatlong atypical, sabihin hindi usual symptoms ng heart attack. Sinamarize ko na, first aid kung heart attack, aspirin, 80 mg tablet, dalawang tableta, iniinom agad. Yan din binibigay sa emergency room. Tapos kailangan gagamutin ng high blood at diabetes. Huwag laging galit, huwag laging nagmamadali. Alam ko, lahat walang pera ngayon, lahat ang mamadali at kumain ng tama. Summary lang yan. So ito po, pag sumasakit ang dibdib sa kaliwa, maraming dahilan. Okay? Pwedeng heartburn kung paasim, pag humihinga, sumasakit, pwede lang dito sa dibdib o pwede sa puso. Papakita ko ah. Pakita ko muna yung hindi sa puso. Ngayon, kung kaya nyo ituro, tatanungin ko na saan yung masakit sa dibdib. Yan ang number one question. Ang daming comments, Dok, masakit dibdib ko. Ituro nyo yung sakit sa dibdib. Kung matuturo nyo na isang daliri, o nasaan dito, kung maturo mo sa isang point, malamang hindi yon heart attack, hindi yon sakit sa puso. Kasi ang sakit sa puso, hindi kaya ituro eh. Nasa loob siya eh. Napaikot eh. Nasa loob. Ngayon, kung matuturo mo sa isang daliri, maraming may costochondritis. Pakita natin, Dok Lisa. May mga points dito sa dibdib. Yung bone masakit eh. Bakit? Laging nakakuba, laging nakaupo, naka-cellphone, nakakuba. Yung dibdib natin, naiipit to, masakit yan. Pag pinindot mo. So, pag costochondritis lang, pinindot mo itong parts dito sa ribs natin masakit, hindi 'yan sa puso, dito lang 'yan. Masahi lang at exercise. Pwede na 'yan. Minamassage ko to 5 to 10 minutes. Pero uh like ngayon marami nang consult sa akin uh, cardiologist kasi ako na sa sumakit ang dibdib. Sasabihin lang nila, parang sumakit yung dibdib ko nung isang araw eh, pero parang hindi naman. Parang meron, parang wala, hindi siya sure. So pag hindi kayo sure, pinakamaganda magpapa lab test tayo. Ito na gagawin. Pwede na kay mag-shortcut. Kayo na lang magpa-check. ECG. Okay? Mura lang ECG. Kahit anong laboratory, sa mall, o sa labas ng mall. So, ECG. ah uh, ang ECG, mahuhuli niya mga 50% eh, nung sakit sa puso. Pero hindi 100%. Mga 50% lang ang huli niya. Pero pwede na kasi mura lang. Pwede rin magpa-2D echo or sa, yung dalawa lang, 2D echo, ECG ang kailangan natin. So, sa mga symptoms na kakaiba, tulad na sinabi ko, yung iba hirap lang huminga. Yun na yun. Parang iba, parang nasusuka. Parang pinap yan, biglang pinapawisan, nahihilo. Ibig sabihin, bumabagsak ang blood pressure nun eh. Pinawisan, nahilo, co sa mababa ang blood pressure. Hirap huminga. At iba yung pakiramdam. Sa mga lalaki, pwede rin kakaiba. Bukod sa chest pain, nahirapan huminga. Minsan ang sakit, bandarito rito sa likod, banda sa baba. Sa babae, mas kakaiba pang symptoms ng heart attack. Parang nangangasim, biglang nahilo, pinapawisan, laging pagod, nanginginig. basa uh, basta alam mong kakaiba yun. Parang mararamdaman mo, parang iba eh. oh. Tapos, para malaman natin kung magpapacheck up kayo, hindi, siyempre mahirap magpacheck up, mahal din. At uh, iri risk profile. So, mga nakikinig, risk profile. Kasi na risk profile, kayo ba ay high risk o low risk sa heart attack? Kung kayo ay less than 30 years old, babae, tapos hindi naman naninigarilyo, wala naman bisyo, sumasakit sa dibdib mo. 30, babae, sumasakit sa dibdib, malamang hindi yan heart attack. Malamang hindi yan sakit sa puso. Napakaliit ng tsansa. Hindi ka naman naninigarilyo, wala kang bisyo. Young female, oh, halos wala. Pero sa kabilang banda, ikaw ay lalaki, more than 50 years old, 40 to 50s, may high blood, malakas manigarilyo, mataba, lagi nagmamadali, laging galit. Pag ganyan ang risk profile mo, 50 years old, lalaki, diabetic, tapos may konting pananakit lang, kahit sabi mo, may konting-konting pakiramdam lang, papacheck na lahat check na ng ECG, 2D echo, blood test. Bakit? High risk siya. Eh. High risk eh. Kasi sa ugali pa lang, sa lalaki kasi mas nagkakaroon ng heart disease, may high blood siya, mataba siya. So, lahat ng factors para magbara yung puso niya nandun. Kaya konting sintomas lang yun na. Bukod sa usual, tigil sigarilyo, bawas sa matataba at maalat. Ito, pakita natin, Dok Lisa ang personality pwede rin mag-cause ng heart disease. Anong personality? Yung sobrang nagmamadali. Yan. May, may taong ganun. Laging agad-agad. Ngayon na agad. Pupunta na agad. Okay? Lagi nagmamadali. Pag laging ganyan, buong araw, mas nagko-cause ng heart disease. Daming bisyo, alak, sobrang alak, sigarilyo. Laging stress. Laging galit. Constitutional, uh, mataba. Okay? So, ayaw, hindi ko naman sinasabi magtamad-tamad kayo. Pwede naman kasing easy-easy lang, tuloy-tuloy lang, pero tuloy-tuloy yung gawa mo. Kasi lalo nagmamadali, lalo lang na-stress yung katawan natin. Ano ang gamutan? First aid sa heart attack? Paupuin. Ganito yung position. No? Ayan, no? Taas ang paa, relax lang, upo. Dapat medyo mataas. Yan, mga 45 degrees. Tawagin na ambulansya. Punta o dalin sa ospital, walang choice eh. Pag heart attack, kahit may COVID ngayon eh, kailangan. Pag gising, binibigyan ng aspirin, 80 mg, 2 tablets. Monitor ang blood pressure. Tapos, dalhin doon. Takot tayo na biglang huminto ang puso. Okay, sana nakatulong tong tips ko. Like and share po para makatipid at makaligtas ng buhay nyo sa heart attack na dumadami ngayon dahil sa stress ng quarantine, walang pera, ang daming iniisip, ang daming hindi pwede gawin, uh, yan ang nagkakos. Kaya, mas deadly pa nga to, More than 250 a day ang namamatay sa atin sa heart attack. Ingat po.